Hmm? Saglit lang ako, Bi. Hmm? Uwi nga ako agad. Dito ka lang eh. Hindi ka pwede kasi sumama eh. Hmm? Dito ka lang. No. Babaya. Baglit lang ha. Umuwi ako agad na, Bibi ha. Ang good girl ka lang dito ha. Dito ka lang ha. Wow. Makalakad ka na ba? Hindi kaya eh. Hindi pwede. Dito ka lang ha. Muwi ako agad. Bilang ka ng pasalubong ha. Baby. Ayaw talaga.